Janno, anong reaction mo ngayon na nasa ABS-CBN na rin si Regine na kasama mo dati sa musical variety show ng Kapamilya? I'm excited for her, happy for her. Kasi aside from SOP, before Ogie, ako ang kaduet talaga ni Regine before. Magkasama kami sa management kay Ronnie Henares. Pareho kami nag-start. We did a movie here together. So, malaking part din si Regine ng career ko. And I'm happy for her. Alam ko matagal na siya iniintay ng 2. And perfect yung timing kasi Ogie is there na. So, kumbaga, mapapatawad mo na yung kung ano man ang reason niya for transferring. Nandun yung asawa niya. So, no questions asked na, di ba? Yung super parang queenly na welcome sa kanya ng ABS-CBN, anong feeling? Deserve naman niya yun. I think she deserves it. She's one of the, if not our biggest female singer. Would it be possible na magkasama din kayo sa mga prod ngayon ng ASAP, lalo na Viva? Ay, star music artist ka na. Tapos siya, ganun din. I hope so. Are you looking forward to yun Yes, yung ganun yes, with Jaya and yes, Ogie, di ba? Parang sinasabi nga nila gusto nila mag back to back. SOP sa ASAP. SOP sa ASAP. Kasi hindi lang kami, pati sila JR, sila Oo, Kyla, si Jonah. Jonalyn. Sana, I hope so. Actually, naandun na nga kayo Andun na halos kayong lahat. lahat eh, Oo. mga Lani. Actually, kayo, Well, like I said, ano pa lang naman ako. Hindi naman ako kapamilya pa lang ako as a recording artist. I think si Regine is sa buong network na talaga. yes. So, nandun pa lang ako sa recording. Pero hindi pa kayo So, sa nakita, ngayon, pwede no? pa ako lumabas sa 7 if. Oo. Hindi pa kayo nagkita after. Sabay kahapon na kasi siya nag-sign, di ba? Yes, so, Yung Studio 7, hindi pa ino-offer sa'yo. hindi. Hindi pa. Bakit nga hindi nila sinasama doon? Pakakala kasi nila, ano ka na eh. Hindi. Sinasabi ko naman sa kanila. Kunin niyo ako pag ano. Okay. Ganun lang sila. Janno, after ang Siguro ganun din sinabi nila kay Regine. after ang probinsyano, meron ka pa bang acting offer ulit sa ABS-CBN? Wala pa. Although I've met with them with the bosses. With the bosses. Sabi ko, I enjoyed Provinciano. If you have any more shows for me, willing, gusto ko po. So, naghihintay lang. Yun, how's the experience, especially working with Coco and knowing Coco? And to be honest, ako yung minessage, not knowing Coco, hindi ako close kay Coco. Minessage ko lang si Coco as a fan of the show kasi lagi ako nanonood. Nag-message lang ako I think sa Instagram lang. Parang sa private message lang. Sa Oops, DM. lagi ako nanonood doon. Sana guest mo naman ako. Kahit cameo. Kasi fan ako ng show talaga. Yun, so, pinasok niya ako. Ang galing. Hindi ka agad-agad, pero pinasok niya ako. Siya talaga yung nagpasok sa akin. Na hindi ata alam ng, parang hindi alam ng ABS na. Parang nakita na lang Hindi siya nila ako, nasusunod nandun eh. na ako. Kung sino ang papasok niya eh. Si head siya ng creative. Oo. Janno, kaya mo mag-direct? Actually, gusto ko. Kailangan ko lang ng Parang konting time na. lakas loob. Kasi, yung mga Pedro Penduko before, akong nagsasubmit ng ng first... Kaya sabi ni boss, involved ka sa creative. Anong tawag doon sa first... Draft? Oo, parang... Storyboard. Parang ganun. Ako muna nagsasubmit sa kanila and then they'll make it into a script. Ganun yung mga movies namin dati. Tapos nakikialam din ako. Of course, my grandfather is a national artist as a director. So, kailangan ko lang lakas ng loob.
Iipon lang ako ng lakas. Sino grandfather mo? Si Jerry, De Leon. Ay, oo nga pala.